Nag-live ka? Unang tamsak Mama Norm, sabi ni G23. Thanks so much, Sir Jerry. Good afternoon, good afternoon. Kain tayo dito sa park. Thanks so much, Kuya Sir Jerry. Makain kami ng kamuting kahoy sa kapaksiw na salmon. Thanks so much for coming. Hindi ka nag-live ngayon, Kuya. CCR yan iyong yan. Saang park yan, Mama Norm? Slonito Park, haha. Sa ano? Colon Park, Sir Kuya Jerry. Colon Park kami. May ano pa kami? Carbonara na matigas. Hindi namin makain. Maano? Malamig. Malamig. Kasing lamig ng pag-ibig ni ano. Kasing lamig ng pag-ibig ng nawalang umiibig. Sarap. Wala ang internet. Naku, Mama Norms, nahugot ka pa. Hindi yan hugot, Sir Jerry. Totoo yun. Hindi ka naniniwala sa sinasabi ko. Totoo yun. Sabi ko sa'yo, wala na siya. Namatay na? Sabay dyan. Hindi pa naman. Papatayin pa lang. Buhay na buhay. Kaya ano, Papatayin pa lang. papatayin pa lang. Ay, naka. Hindi yun hugot, Sir Jerry. Ano yun? Mm, true story. True story yun. Nag-live lang saglit para ano, ang palipas oras namin dito. Patay na sa puso mo, Mama Norms. Yes. Yes, Sir Jerry. Patay na sa puso ko. Kumbaga sa ano, sa FB, Jerlove Channel. Hello, hello. Good morning. Sino yung Jerlove Channel? Ikaw din to, Sir Jerry. Thanks so much for coming. Hanapan kita, Mama Norms. Sige nga, ng taga ano, taga Baguio. Gusto ko taga Baguio para ano, malamig. Dito ang init ngayon. Grabe yung init. Sir Kuya Jerry, gusto ko yung taga Baguio. Para ano, ayan guys, nagbaba ng bahay si Jerlove Channel. Kung hindi po nyo kadikit. Hi po Mama Norm, sabi ni Jerlove Channel. Ayan guys, lablabin na natin si Jerlove Channel. Thanks so much. Sa Cubao marami. Badyaw Mama Norm. Ayoko yung badyaw. Baka mas maliit pa sa akin. Baka
mas maliit pa sa akin naman yan. Paano ba ano? Gusto ko yung matangkad, Sir Kuya Jerry. Ayoko yung maliit. Gusto ko yung matangkad. Si Perlita ba kasama mo tawa ng tawa parang buwang? Hindi, kaalis lang. Si ano to, si Uy, hindi Shirley ako tatawa ha. Wala akong tinatawanan ha. Meron, baka. Kaalis lang ni Perlita. Uy, hindi ako buwang ha. Uy, Jerry ha, hindi ako buwang ha. Hindi daw siya buwang. Diba, patay ka dyan. Pag hindi kita tinura ng 10 tuwad eh, makita mo. Kinamalayan ko doon sa tuwad eh. Uy, ano na, itabi na natin yung pagkain natin. Ano ba? Hindi pa nga ako tapos kumain. Ang init. Grabe. Thanks so much sa tatlong andyan. Salamat guys. Pampalipas lang oras. Gusto mo matangkad at mahaba, Mama Noms? Kakayanin mo pa ba, Mama Noms? Siyempre naman. Siyempre naman, Sir Jerry. Kaya pa. May asim pa to. Kasing asim ng mangga. Kasing asim ng mangga. Mo. Sabi niya hindi tumatawa. Uy, bakit ang lakas ba ng tawa ko? Ang lakas. Halo? Wala. Yakitan mo ko, Mama Noms. Sige, Grabe, sige. hindi ko na, ako na, hagyat na yung tinawa ko eh. Mas malakas pa yung boses ko ngayon eh. Paano naman mag-jacket? Sandali lang. At yakitan natin si Sir Kuya. Isang ano pa, isang comment pa, Sir Jerry. Ang init. Kain tayo ng ano, kamuting kahoy. Talaga lang, Mama Noms ha, baka. Ayan. Pinay Life in Canada, thumbs up, sabi niya. Thanks so much. Pinay Life in Canada, padaan lang, sabi niya. Thanks so much, madam. Kumusta na dyan sa Canada? Ang init. Kaya may jacket na kayo. Sis Debbie Bustamante, thanks so much. At Mama Noms Kitchen, mega love, shout out. Musta po, sabi ni Madam Debbie. Ito lang, madam, sa park. Holiday namin ngayon, nagpapalipas ng oras. Kumakain ng kamuting kahoy. Musta ang lahat? Sabi ni Pinay Life in Canada. Ayan. Okay lang naman dito sa Hong Kong ngayon. Walang napapabalitang COVID. Mukhang nananahimik muna. Pumunta muna sa Pinas. Lahat may COVID na. Tinuro ka na eh. Harap niyan, sabi ni Pinay Life in Canada. Yes, ayan. Kain tayo. Ninanam-nam-nam ko lang yung kamuting kahoy. Ang init. Mukhang uulan. Kaya lang, Mama Noms, sabi ni Sis Baby Bustamante. Thanks so much, Sisi. Wala ka bang pangaypay? Salamat sa limang andyan. Init eh. Hindi man lang nagtamsak. Kain ka muna, Mama Noms, para mabusog ka. Mamaya na kwento. Hindi, mas masarap yung
may kakwentuhan na kumakain, Sir Jerry. Para ano, habang kumakain ka, nabubusog ka pa sa ano, sa kwento, di ba? Ang init talaga. Grabe, alam. Dito lang kami sa may mga puno, nga lang. Walang ano, hangin. Ngayon, parang uulan na. Sa bagay, masarap talaga kumain habang nakwento. O, diba? Mas maraming ano, mas maraming makakain pagka may kakwentuhan ka. Video ko lang to, Mama Noms, kasi matutulog na. Sige, Sisi, Pinay Life in Canada. Thanks so much. Matulog ka na. Good night na. Dito sa amin, ano pa lang. Tanghaling tapat. Salamat po sa aning na andyan. Mababa ka ng bahay mo, Kuya Jerry. Para dikitan ka ng mga andyan. Para ano, mamuni ka na. Isang taon ka na yata. Diba ka namumuni eh. Thank you so much sa anim na andyan. Kain-kain tayo. Patayin kita. Grabe naman to. Patayin daw na. Eh, kasi may ano. May mga ano dito. May mga nagtitiktok. Dito sa tabi namin. Hindi naman nagmamadali channel ko, Mama Noms. Okay lang yan kahit sa sunod pa na taon ko. Mas maganda pagka ano, Sir Jerry, mamuni ka na para ano, mag-premier ka na lang. Premier na lang gawin mo, hindi ka na magla-live. Para ano, masaya. Ano to, magpapalit na naman. Libangan lang natin. Patamsak naman po, thanks. Sabi ni Pinay Life in Canada. Yes, tamsakan kita, Sisi. Ayan sis, Pinay Life in Canada, tamsak sabay dikit. Dinikit ko sa'yo itong isa ko. May isa kang banana na nadagdag. Ayan. Thanks so much. Blueberry. Dami naman nito. Tanim nyo ito sis. Ang daming blueberry. Pwede ka ng ano, magtinda. Thanks po, sabi ni Pinay Life in Canada. Benta mo yun. Ang mahal ng blueberry dito.
box lang na maliit dito. Siguro wala pang 30 pieces. 14.90 ang isang box, pero maliit lang na box. Mahal. Babalikan ko na lang bukas yung dadaan, sabi ni Pinay Life in Canada. Kahit wag mo na akong balikan, Sisi. Ano ko lang yun, ninja ko. Tulog na po ako, Mama Nom, sabi niya. Sige, sige. Good night, Sisi. Sleep ka na. Thanks so much sa pagdaan. Salamat, salamat. Wala yung ano, yung internet dito. No. Hindi naman. No. Nahina lang. Ayan, si Sir Jerry nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin din natin, guys, para madagdagan na yung banana ni Sir Jerry. Uy, malapit na, Sir Jerry. 60 na lang. Kulang mo. Dikitan mo naman siya. Kaya pati madikit. Dikitan mo naman siya. Dikit ka. Sige na, para ano, madagdagan yung banana. Baba mo yung bahay niya. Andyan yung bahay niya, nagbaba siya ng kanyang bahay. Ayan, Sir Jerry, didikitan ka ni Shirley Vidal. Marami din siyang mga alagad. Yung isa nasa bahay. Yan, tamsak na Sir Kuya Jerry. Sige po, sabi ni Pinay Life in Canada. Salamat naman nun, sabi ni Sir Kuya Jerry. Ayan, ayan. Isa yung bahay. Ayun, tingnan mo sa ano ko. Alin yung J23? David Luis Dumagi. Original niya yung J23? Hindi. Ano yun mo? Pindutin mo. J23 nga yung kanyang pangalan niya, original niya. Hindi, pindutin mo yan, lalabas yung ano niya, yung link niya. Thanks so much, David Luis Dumaging. Ayan, may jacket ka na rin. Kamag-anak yata kita, Dumaging. Taga saan ka po? Sir David. 9 minutes. 9 minutes. 40 na lang siya, 9:40, 9 minutes. Saang lugar yan, host? Sa HK po, sa Hong Kong, Sir David. Thanks so much for coming. Salamat sa walong andyan. Thank you, guys. Saan ka banda, Sir David? Dumaging. Kasi kamag-anak ng nanay ko yung mga dumaging sa Candon, Ilocos. Sa Leyte po, host. Ikaw, host, saan? Sa Leyte. Kasi yung mother ko from Candon, Ilocos Sur. Kamag-anak niya yung mga dumaging doon. Pero from Pangasinan po ako. Pero andito ako ngayon sa Hong Kong. May harang na rin siya, Sino? Si Kuya Mama, Jerry. no, mas may dumaan na sexy sa likod mo. Oo, mga ano. Mga Indonesia. Pilipina yun, Tima. Hmm? Pilipina yun. Yung dumaan sexy sa likod mo. Ay, Pilipino daw. Okay. Si Kuya Jerry, yun lang sexy yung tinitignan niya. Aba, hindi na si Mama, no? Yun lang. Yung sexy lang tinitignan niya. Allah. Dikit na Ay, tayo ano lang, at J23 alagay ko lang yung Jerry ano, ang ha? vlog. Sabi ni Pinay Life in Canada. Ayan, Sir Kuya Jerry. Kuya Jerry, may yung dumikit. ilalagay ko lang new friends dito, ha? Ayan, ano yung ilalagay mo? Ako, yung dalawa ko. Oo. Ayan, New friends Sir lang. Jerry.
Dinikitan ka din ni Shirley Vidal. Ayan. New friends, support. Pinagmulan daw namin host sa norte daw. Diyan sa Ilocos, Pangasinan. Oo, yan. Bakit napadpad kayo sa Leyte? Kamag-anak kita. Magkamag-anak tayo. Kasi Ilocos Sur yung mother New ko, friends, tapos support. Pangasinan yung father ko. Ayan. Huwag ka na magsilos naman, no? Salamat siya? ka na live, sabi ni Magsasabog Sir ba to? Jerry. Oo. Sabongero pala to. Ay, naku, nakalimutan kong yun. At si Shirley Vidal, ayan, dinikitan ka rin niya. Dalawa yung idinikit ko Sir sa Jerry, kanya. dalawa daw dinikit niya sa'yo. Ayan, so lapit na. Iyaano ko muna, patatapusin ko lang yung video niya. Malapit ng Salamat Pinay Live, sabi ni Sir Kuya Jerry. Ayan. Hindi pa na-counted, Sir David Luis Dumaging, pwedeng dikitan din natin si J23 para madagdagan na rin yung yung bananas niya. Babae lang sinasabong ko, Mama Nums. Babae na sabong? Babae lang daw. Meron kami Dumaging clan. Karamihan taga Norte. Ayan. Kaya nga, ayan. Si Sir David nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin din natin, guys, pagka hindi pa natin kadikit. At baka hindi rin pakita kadikit. Didikit ko sa'yo yung alagad ko, Sir David. Ayan. Yan ako sa bahay mo ngayon. Thanks so much for coming. New pencil manok pa more. Mukbang pepino. Oh, ang lakas lang. Lakas ng music. Kaya hindi ka naman may maki-CPR yun eh. Ayan na, dalawa na. Ayan, nakapasok na yung isa ko. Ngayon, dalawa na. Yung mapasok yan. Dito ha. Ladies, itong dinikit ko sa kanya. May, may laman. Yung isa nasa bahay. Ayan, Sir David. Niligip ko sa'yo yung isang alagad ko sa mukbang pepino mo. Kasi nasa manok lang pareho eh. Yun yung binagot niya kanina eh. YouTuber din yung kasama mo dyan, host. Yes po. Baba mo rin yung bahay mo dito. Eh, malaking bahay namin. Ipan, makasya dito yun. Eh, malay ko sa'yo. Pala ka dyan. Eh, hirap ibaba nun dito eh. Ang laki ng bahay. Eh, yung premier ko na lang patamsakan ko sa kanya. Ang laki rin ng bahay ni Yun na, yung Sir Sir Jerry. David. Naka 3K mahigit na. Patamsak. 3G Manuel Vlog. Patamsak naman po, Sir Jerry. Sabi ni 3G Manuel Vlog. Ayan. Thanks so much, Sisi. Thanks so much for coming. Ayan, nagbaba rin din siya ng kanyang bahay. Ayan po, baba kong bahay ko. Patamsak lang, premier ko yan. Ayan, patamsak din kay Shirley Vidal yung kanyang premiere, guys. Pagka hindi pa natin kadikit, dikitan na rin natin. Sino tunday? Dumaging. Ayan, guys, nagbaba ng kanyang 3 bahay MJ Manuel Vlog. Taga saan niya? Babae siya o lalaki? Babae. Babae. So, dito rin yata. Andito rin yata sa Hong Kong. Saan siya? Andito rin yata sa Hong Kong. Magbi tayo. Dan David Luis, sabi ni Sir Kuya Jerry. Ayan, dan na daw po sa'yo si Sir Kuya Jerry Vlog. Sir David.
Sabi tabunan na eh. Mamaya pag nalaglagan ito O sige, ng... tapunan mo. Oy, salamat naman sa Diyos. Ako nagbukas, ako magtatabon. Siyempre. Ay, bahala Ayan, yan. ayan, 3G Manuel Vlog. Tamsak sabay dikit sa bahay mo. Ayan. Thanks so much for coming. Salamat din sa patamsak mo. Eh, padikit naman Dinikit oh. ko yung dinikit ko yung ninja ko sa'yo. Padikit Ah, naman oh. 3G Manuel. Ayan. Dan Shirley, sabi ni Sir Wala Kuya dito. Jerry Vlog. Ayan. Hindi siya nag-ano ng comment ng ano. Dan na rin daw sa'yo si Sir Kuya Jerry Vlog, Sir David Luis, ayan. Thank you, Kuya Jer. Salamat guys. Isang dikit, isang dikit niyo, dalawang balik ko. Isang dikit daw, dalawang balik ni Shirley Vidal. Ayan. Kain ulit ako. Ginamit ko yung kaya naman Naris Vlog. Ano yun eh, legit yun. May bahay. Video. Oo. Kaya pwedeng idikit yun. Ako din. Thank you so much sa limang andyan. Ay, ari pa rin nagaya na rin mga Pilipina, mga Indonesia. Yung TikTok dance na rin. Matigas kasi ang katawan. Shirley Vidal, full package. Nasa premiere mo, sabi ni Sir David Luis. Ayan. Baba ng bahay. Thank you so much, Sir David. David, okay. Dikitan ko siya ha. Dikitan ka din daw niya, balikan ka daw ni si Shirley Vidal. Ayan siya guys, tignan nyo. Ayan, si Shirley Meron pang isa Vidal. dito lang. Ayan, dalawa ang balik. Dalawang balik. Isang dikit, dalawang balik. Ayan. Ay, malaki naman bahay na. Huwag nang dalawahin. Uy, grabe ka ah. Mark your word. Joke lang po. Joke lang daw. Sa dalawang balik niya. Sinong mag-miss call sa akin sa messenger? 3G Manuel Dan, sabi ni Sir Kuya Jerry Vlog. Sandali lang po ha. Ipiniplay ko lang po para hindi man, ipapaharang ko na lang muna. Habang ang haba ng harang, Diyos ko po, 13 minutes. Yung kay David, Ano na lang? 3 minutes. 3G Manuel Dan, sabi ni Sir Kuya Jerry Vlog. Ayan, sis. sino nag-miss call sa 3G akin? Manuel, dan na daw sa'yo si Sir Kuya Jerry Vlog. Gamitin ko na lang muna itong isa. Ito muna ang isang gagamitin ko. Parang uulan. Oo, punta naman tayo sa office eh. Ay, kung hindi pa tayo nakalis. Hindi po paulan. Sayang yung nasa na. Ito. Buti pa tong isa oh. Ayan oh. Buti pa yung isa eh. 3 minutes lang, 30 seconds lang siya eh. Bigay mo na. Dami na niyang bahay. Ang haba naman ng ads ni kuya oh. Ang haba ng ads ni dalawa oh. 10 minutes daw, Sir David, yung yung ads mo. Yung isang ads, doon sa unang inano ko, ang haba niya, 13 minutes. So, ayun. Ilocano din yung kasama mo host. Tagalog po. Saan po? Haan? Haan, Naman? sir? Tagalog from Cavite. Mindoro. From Mindoro. Tagalog siya. Akala ko yung isa, dalawang ads niya, isang 30 Shirley, seconds. oo. Isang 30 seconds. Tapos ngayon, yung isang ad niya, 7 minutes naman, 8 minutes naman. Congratulations. Bahala ka na dyan. Okay. Sabi. Ayan, tapos na po. Ayan, ticket na daw po. Sir David. Siya pala si David. From Leyte. Siya yung kanyang yung asawa niya. Yung biyanan kong babae Kamayin na lang, wag nang magkutsara. Mas masarap ang nakakamay. from Barugo.
Lady. Anong ulam nila? Tatanong kung anong ulam nila. Pipino yata yung ano. Pipino nga, mukbang pipino. Saka longganisa. Mm. Kamay yung mas masarap kumain ng nakakamay, lalo na nasa bahay. Kasi Uy, meron siyang parang, ano yung isa? Parang meron siyang sea cucumber. May sea cucumber ba yun? longganisa. Black eh. Ay, akala ko yung nasa isang tasang longganisa, yung pala nandun yung black. Akala ko si cucumber. Ano. May si cucumber ba sa Pilipinas? Meron. Sa atin kaya galing ang si cucumber? Okay, tapos na po. Ayan, 1 minute and 20 seconds. Okay, done. Kalahati. Salamat guys sa anim na andyan. Ayan, dalawa na po, Sir David. Thank you po. Ayan, nadikit na daw niya yung dalawa. Dalawa na po dinikit ko sa inyo. Pinaano ko lang po ng harang at saka Kung init, isko bang may mayote? Ano ba yan? Nag-loading pa rin. Sabi ko sa'yo. Humihina yung internet. Ayusin mo na yung akin at atapon na natin ito. Ano ba? Ayaw mo ba? Bakit itatapon mo? Baka kasi at ayaw mo. Papunta naman tayo sa office, diba? Huwag mo itapon. Ilagay mo. Pagkain mo, itatapon mo. Ano na natin ito? Ano? Ilagay ko na dito sa alin yung ilalim. Yan ang ilalim mo. Upo, senyor. Upo, madam. Kasi ako na lang sa iyo eh. Hindi na bumalik si Madam Nelia Lydia Veras, Mama Noms. Hindi na sir kasi nag-aalaga ng apo. Oh, lagay mo ka. Nag-aalaga na ng apo si Ay, yung kanin pa. Sayang. Lilia. May chocolate ka dyan. Mamaya natin kainin. Mainit pag chocolate. Hindi na kasya Yung kanin. Ilagay mo muna dito sa akin. Balot natin dito. Thank you, Shirley Vidal. God bless you. And take Ay, care hindi po ako always. hindi ako nag-comment dun sa kanyang video. Dun sa dalawa niyang video na iwinan ko kay Sir David. Bakit? Nalimutan ko eh. Hindi daw siya nag-comment. Paano ko mababalikan? Nandiyan naman yung aking, aking... Okay. Sinabi naman niya na balikan na, napunta niya na. Thanks so much sa walong Mag-aamoy andyan. isda yan. Hindi, walang isda dyan. Eh, dyan, di ba dyan natin nilagay yung isda? Ang tanggalin mo na nga. Walang niya. Hindi mo na makapaghintay. Inatiklop na nga eh. Tinitiklop mo na, hindi pa tayo tapos. Ano nang kakainin mo? Ang supladita ng kasama ko. Ang supladita ng Uy, andito pa rin. Uy, nagatayuan na yung bala. Ayan! Humangin ka naman. Ayan. Hindi ka man lang bumili ng lemon tea. Nalimutan kong ibili. Sarap mag lemon tea pag ganun ang bagong parang. Ayan. O, diba? Mama Diba? na, masak muna ako. Maliligo lang. Sige, Sir Kuya Jerry, thanks so much. Sino Salamat kasama sa sa paligo? pagbantay. Sino daw kasama sa paligo? Allah! Baka may kasama. Loko-loko si Shirley Vidal. Thanks so much guys sa walong andyan. Salamat. Pampas yan o. Kaya pa ng kaya pa ng 25 minutes. Anong oras bang punta sa office? Launa pa lang. Alam na, di 1:30 tayo aalis. Okay, tama.
Baling mag ano na. Wala namang sound. Man. Ito na lang ang ihang mo dyan. Man ano? TikTok ka rin? Oh, mag-tiktok. Nagtitiktok din daw siya. Titiktok ako. I-live mo. Para makita nila yung TikTok mo. Matigas pa sa balot. Matigas pa sa kahoy ang katawan. Thank you so much sa anim pang andyan, guys. Ayan guys. Ay, wala na. Ayun. Sabayan tayong ano. Buti na lang Ayan tinanggal guys, mo, may tapos na po kaming kumain. Thank you very much for watching. At naalis na rin po ang tugtog dito sa tabi namin. May music po dito sa tabi namin. Ayan, ang init po dito sa park. Okay. Thank you po guys. Ang init eh. Baka naman. Masa na yung ano ko? Ayan guys, thank you for watching. Tapos na po kaming kumain. Please like and subscribe to my channel, Shirley Diday. Bye-bye, God bless. Ang init eh. Kasi kanina, grabe, nasaan kayo yung pamaypay? Itinago mo. Tanong na Ayan, tanong ng oh. pamaypay. Ito. Hindi man lang nagpahiram. Ano ba naman? Yung may highlight yung buhok ko. Salamat guys sa pito pang andyan. Magwa 1 hour lang po ako. Ayan, yung end wala nung CPR. Yung unahan may CPR. Mag ano na ako. Magmamas lang tayo kasi ano. Andito kami sa public guys. Baka sitahin kami. Hindi, huwag ka mag-alala. Pag may pulis, 5,000 lang naman yan. Wala kaming pangmulta 5,000 Hong Kong dollar lang naman yan. Diba? lang. Kayang-kaya natin yan. Isang suldong may. Thank you guys, Sir David Luis Tumaging. Mama Nams. Up muna ako. Ay, Bye! nadoble. Lecture Sir naman. Jerry, Sir Kuya Jerry, Jerry Yan Vlog na pala ang ano. Jerry Yan Vlog ang ano yun? Bago niyang channel. Pinalitan pala niya yung ano, Kuya Jerry Vlog. Ang apelido niya yan? May ano siya ng inject? May lahi? Kasi yung tito niya, naging ambassador dito sa Philippine Consulate noon. Kailan lang siya namatay. Sis Baby Bustamante, thanks so much for staying. Salamat. Mas maganda yung suot niya ngayon kaysa Papalipas kanina. lang kami ng ano, ng oras dito. Ilang beses nang nagbihis. Ha? Ilang beses nang nagbihis dito. Kaya pala ang daming ano. Dami-dami? Andito sa bag. Hindi matanggal yung lasa ng ano. Ng ano? Oo, din talagang hindi matatanggal ang lasa nun. Galing yan kay ate, ano yun, kay ate Gray. Matagal na. Ha? Matagal ko nang ubos ko. Kasi marami. Ako 5 lang. Eh, ang dami ko kasi chocolate sa bahay. Ay, nalaglag ang buto. Ay, Nalaglag? sorry po. Sana wala nakikinig. Wala ko. Ang laki ng nalaglag. May Ilocano yan. Ilocano si Sir David. Ah, Ilocano ba Tagalog naman sinabi ko?
Tagalog ba yun? Gayog yun, ha? Ilocano yun. Mm. Ikaw yung Tagalog din naiintindihan niya. Mm. Hindi pa ako nainom ng tubig ko. Gusto ko na yung tubig ko. Okay lang. Manharis Vlog, thanks so much. Mm. Kahit hindi niya nabalikan yun. Ninja ko lang yun. Pero ano yan, ah. Legit yan. May chocolate akong dadalhin sa linggo yung Linz. Hoy, yung pa premiere ni ano ni Ne? ni ano, yung pa pakulab ni Sir Mando Mm. bukas. Kaya, Thank you Lord. di ba sabi ko sa'yo, kaya pa niya sinabi yun, ihanda mo yung Paano Sabado? video mo. Nung Sabado nakaano na, yun din pinakamsakan ko kay Kuya Jerry at saka kay Sir David. Makikikuya-kuya na rin ako. Panganay pa yata ako sa kanya. Kapag matanda pa ako sa kanya. Eh kasi Kuya Jerry Vlog ang ano, Mm. ang pangalan niya dati. Eh ngayon pinalitan niya ng Nagtaguan na yung mga Jerry. ibon. Gusto ko sanang videohan eh. Ano Kanina ba? naglaro sila dun. Ang dami. Hindi naman ako makalit dito. May magusto mo po. Patay ko. Ang kakabila talaga. Alam mo ba, pinunasan pa yan kanina nung Tina, yung upuan natin. Sabi niya, mo eh, madumi isa. Siyempre may nahuhulog din. Pero mas marami nalaglag dun sa kanila kanina. Dito kanina pa ako dito, walang nalaglag dito eh. Nagawising din yung isa, yung Indonesia. Kaya lang ay gawit buhos na. Ay, oh my God. Yan. Basket. Ginawa nilang basket. Paano niya maibubos out yung rupis na pagkakita? Ako nakahiga, hindi, nakahiga akong kumakanta eh, hindi ko maiyan.
Pwede namang ano, nakaupo, kaya lang ang hinga sa tiyan. Kaya nga ako, Ang hinga niya sa tiyan para hindi siya ano ipit. kumakanta nga ako nakahiga. Ang galing kong kumanta. Hindi mo lang Pagtulog. ano. Ako magaling akong kumanta pagtulog. Silik. Silik yun. Ang liliit ng terrace ngayon dito sa Hong Kong. Ano, tingnan mo yung terrace niya, no? Ganyan din yun sa amin, eh, no? Sa mga bahay Eh, na. buti may terrace na. Kami wala. Meron kami ang haba ng terrace namin, eh. Mhm. Ganda dito guys, yung ano, mga building. Ayan o yung mga ibon, ipasyal mo. Ayan, ang tataas ng mga building. Madilim. Kasi ano siya, against the light. Hindi na maiano. Mailabang. Mo. Pangangahin mo. Ay, Saka kaano yata ng ano nito, yung kagagamit sa panonood eh, ano na, hindi na ganong gumana ng live chat. Ako nga hindi pa naumpisahan yung banana. Hindi yung banana. Ay, yung banana nga na hindi ko na isubmit yung video. Salamat. Thank you so much guys sa anim pang andyan na nakabantay. Nakapangalan pala kay Miss Monino yung pera ni ano. Sino? Ni Mal. Asawa kasi ni Migs, ayaw nilang maniwala mag-asawa yung dalawa eh. Sino? Si Mig at si Mahal. Meron kaya silang ano, meron kaya sa Sabi niya kinasal sa ano? kinasal sa West. Sa City Hall. Oo, kinasal sila sa City Hall. Pero mahal naman talaga siya ni Migs. Pinapunta na lahat sa kanya yung ano. Sa kanya nakalagay nakapangalan yung ano. Ano ang gagawin ko kaya ako kinuha to? Ayun. Ating na ko si nag-message. Ano na yata. Karne diri pagkarket bunsog ko ito. Oh, ang dami nito kanino to. Hindi nagapasa ng ano, oh. Sino? Hindi nagapasa ng ano, Mix vlog remove. Dami nang ni-remove nila, oh. Beleski vlog remove. Ayan. Tumog lang ako nakalagay dyan. Hindi, remove. Tiniremove talaga, remove, oh. Sino yun? Sa Kinaan vlog. Ay. Ina-remove talaga nila pag hindi talaga nakakapagpasa ng ano. Ba't hindi nila ako nire-remove? Hindi ka naman nag-live ka mo, sabi mo naman. Sabi mo andyan pa ako. Andiyan ka pa nga. Hindi ka naman hindi ka naman nag-live. Nag-live ako. Wala na lumalabas sa akin. Ba't nalabas ko yung pangalan mo? Doon sa isang playlist. Yung playlist sa ano yun? Sa Facebook. Hindi dito, oh. Triple A. Playlist for ano, nalabas ko pa dito pag minsan. Wala na ako dyan. Wala daw. Ten minutes pa. Kaya pa ba? Para isang oras. Alauna something lang naman yata, eh.
Hindi, ibig sabihin baka maabutan tayo ng ulan. At sabihin mo, huwag kang bumagsak hanggang wala kami sa ano. Ibig Sa sabi opisina. ng matanda. Eh kaya nga sabihin mo, huwag kang babagsak at papunta kami sa opisina. Nakarating lang tayo sa MTR. Kakalampagan na. Yung schedule ko na ng alas 8 bukas sa AAA, hindi siya matutuloy. Ipinagamit ko sa iba. Tapos yung 8:15, tuloy siya. Yun na nakaset. Ha? Hindi ka nakakuha ng ticket daw. Hindi. Kasi ano yun eh, naka-slot yun eh, sa club yun. Yung palang, yung fix time nila na nabigay, club talaga yun. 5 GC pala yun. Kaya talagang marami ang tao. Sabi ni, ano, ate kulab talaga po yan. Ang, yung kinunan ni Morena ng kulab, yung MLE, at saka yung kulab, yung MLE, ay kay na Morena yan. Ang, Napunta sa Berkeley. hindi, bali si Henry ang naging, ano, ang admin doon. Saan? Henry, doon sa MLE. Siyang ano doon, ang ano, tapos di naki ano si Morana, naki admin. So yun, nag-admin na sila. Tapos pagka-admin, ayun na, may nangyari. So ngayon yung GC ni Henry doon sa pinakang main na GC, mayroon pa sa pinakang admin doon na yun ang nagbigay kaya binigyan ulit sila ng slot doon. Kaya ang slot lang nila doon Monday to Friday, pero yung available time lang doon sa kabila. Kaya yung lahat ng binigay na available time dito sa ano, ang ganda ng kulay ng t-shirt, ano? Ano yan, sorry? Butan. Busina o sa ano? Ngayon, nagaduyan na yung mga ibon. Sa... Makakuha ng isang, ano, ibon man lang. At 3 minutes ko na lang. So, ayun guys, 7 minutes more to go. More to go. Kasi ano, parang uulan na. Madilim na dito guys. Parang uulan. Pinapatapos muna ako. Tapos pupunta na kami sa office. Doon na kami maglalagay. Madilim na guys. Madilim na. Parang uulan na talaga. Thank you so much. Sabi ko pang andyan.
Bye guys. Thanks so much for coming. God bless everyone. Happy Sunday. Bye bye po.